Good morning! Good morning guys! Binagyo ang aking mga tanim. Grabe lakas ng hangin yesterday. Kahapon ayun ang tumba oh. Ito dito. Okay. Naharangan kasi siya nito. Medyo ano lang. Ayan ang aking ampalaya. May bunga na. Ayan, maliit. Nakamatis yung beans ko talaga. Ay, ay, ay. Ito, maha-harvest na rin to. Oh. Ay. Ating mga bulaklak. Ayan yung talong ko. Mataba na. That's our... Yan yung ano ko. Kamote. Talong. Dito din. Ito yung beans. Ay. Salad. May harvest pa. Oh, tingnan nyo yung aking flowers. So nice color. Namulaklak na siya. Ito wala pa. Dito tayo. Ito okay yung beans. Yung mga bulaklak ka. Ayan, nabali. Nabali sila. Uy. Lumipad kasi yung payong dito. Tumama dito ata yung payong eh. Kailangan natin lagyan ng ano yan. Kahoy, tas itali natin. Ito yung bago kong ano gawa. Ito okay siya dito. Nabali din oh. Ay, ay, ay. Kaya pala natumba. Nabali din siya. Nabali. Ay, dami pang prutas. Oh. Ito talaga ang nagrabihan na tumba sa Ginoo. Ayan. Look. Nabuwal. Ay, ay, ay. Meron pa naman ako. Ano dyan? Naku, tumbang-tumba siya. Ito, nag-stand pa naman. Ayan, yung zucchini doon. Oh, may tanim yan dyan sa ilalim. Kamatis. Sira. Yung aking, oh. Sus. Ha, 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 ha. Look, may zucchini dito. Malaki na. Yung broccoli, ayan. Ay, malaki na yung zucchini doon. Ayun, harvestin ko na yan today. Broccoli. Lumambot kasi yung lupa. Kasi umulan din ang umulan. Ayan. Kalabasa natin doon may bunga na. Ayun oh. Ayun. Fully makalaki yan. Lagi din na tatamaan ng bulan ng mga bata o sira yung ginawa kong ano dyan. Paggapangan. Ay, ay, ay. It's a disaster man sa aking mga tanim. Wala na, bali pa. Sayang yung bunga oh. Ay, ay, ay.
Tayo, tayo. Tayo, tayo. Ayan. Ayan. So, ito yung aayusin natin ngayon. Maayos pa kaya to? Na guys, naibangon ko na yan. After a week, ganyan na siya. Ayan, nabuhay naman siya. Ayan. Dito. So, ayan.